Simula magdede sa bote si Arky, ay inambisyon ko na magkaroon ng bottle sterilizer. Dito nga hindi na kami magpapakulo ng tubig para ma-sterilize ang mga bote ni Arky. Napakalaking tulong nga sa amin to dahil pagkatapos kong mahugasan ang bote, ay ilalagay na lang namin dito yung mga bote. Lagyan lang ng konting tubig, ayun, okay na. Magbilang ka na lang ng ilang segundo na sterilize na yung mga bote. Big help talaga sa aming mag-asawa to, lalong-lalo na si Daddy ang nagpe-prepare ng mga bote ni Arky. Tagahugas lang talaga ako. Kaya naman, Mami, para hindi tamarin si Daddy na mag-prepare ng bottle ni baby, ay bilhan mo rin siya nitong bottle sterilizer. And for today's video nga, ang ulam namin ay karning nasa plastic. Chicharon na galing pa ng Tarlac. At saktong-sakto nga na meron ding alamang na galing pa ng La Union. Abay, masarap yan, pang pakbet, diba? Ay na, apo, cut. First time ko garod nga agluto ti chicharon. Ganito pala dapat ang pagluluto. Dapat hindi dikit-dikit. Dapat one sit apart daw. Kasi sabi nang nagbigay sa akin nito ay hindi daw bubukaka yung chicharon. Ano daw bubukaka? Bulaklak lang. Charis. Pero pwede na rin, chicharong bulaklak, diba? Nakakatuwa nga nito dahil wala nga siyang bitchin. Kaya naman hindi ako natatakot na bigyan si Arkidan. Inapaw, nagimas George. Kakakain ko ngay kamuntik ko nang nakalimutan na magluluto pa pala ako ng pinakbet. Ay na, awanan na pinakbet kin chicharon no kasjay. Ito na nga ginisa-gisa ko na nga itong sibuyas at bawang. Syempre hindi rin magpapahuli yung kamatis, kaya nilagyan ko na rin ng kamatis. Ano pang silbi ng alamang, diba, kung hindi malalagyan ng kamatis? Ganito nga lang pala ako magluto ng pakbet, simple lang. Pagkatapos nga mailagay yung gulay, ay ilalagay ko na din agad-agad itong alamang para sabay-sabay na nga sila maluto, ganon. At syempre lalagyan ng konting pampalasa. At tubig na rin na pangluto, diba? Hindi nga naman maluluto yan kung walang tubig. Saka tatakpan at lutuhin ng 45 years. Charis. After 45 years nga, ito na, luto na. Napakasimpleng lutuhin lang ito, pero bakit ganun? Sarap na sarap ako. Gaya nga nang sabi ko, mas mahilig ako sa gulay kaysa karne. Syempre, vegetarian ako eh. Charis. I-share ko nga rin pala na naglagay nga pala kami ng green screen dito sa may pintuan. Paano ba naman kasi nananakit na yung mga lamok? At nakakatakot nga naman magka-dengue, lalong-lalo na at may bata kami. Hay naku ma'am, tag-ulan na, kaya naman mag-ingat-ingat tayo sa mga kagat ng lamok. At bago ko nga makalimutan, ito na nga pala yung ulam namin for today's video. Pakbet, chicharon at dinengdeng. At ito na nga si Arkida na sarap din sa chicharon. At ako nga hindi naaalangan na bigyan siya dahil nga wala nga naman itong bitsin. Ay na, apo, sarap na sarap talaga ang bata. Yung bata lang ba o ako din? Charis. Siyempre ako din ang sarap kaya. Narinig mo naman siguro, diba, ang lutong-lutong. Makapatilmon garudia o no voice over latan. So yun na nga, inabot na rin kami ng 2 oras dyan para kumain. Ganun yata ang nagagawa ng chicharon, pinapatagal kanyang kumain. Kung sa bagay, sabi nga nila, nai-enjoy mo daw kumain kapag natatagalan kang kumain. Yung tipong ninananam mo yung pagkain mo ng 2 oras, ganun. At pagkatapos nga namin kumain ng ganong katagal, ay na, apo, masapol talaga adati pineapple mo. Mahirap na, baka matalimu daw ka dyan. Charis. So, ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Let's eat!